Maliit na natin mga kasinag oh. Grabe ng taas. Magandang hapon sa ating lahat. Kahuhulaw lang ng malakas na ulan. Kung mapapansin nyo, puno na naman tubig ang palayan. Kung ako pala nakapagtanim ng palay ngayon ay grabe sakripisyo ko rin mga kasinag. Grabe oh. Paliparan pala natin ang drone mga kasinag. Ito pala yung bago nating drone, yung ikalawang drone natin. Paliparan natin. Baka magkalalabo ka naman sa umaning di sa oras. Alam rin ano nun. Ito na mga kasinag yung ikalawang drone natin. Paliparin natin ha. Kakaiba kasi ito eh. Tapos yung camera niya iba oh. Tingnan nyo. May ano siya, may gimbal. Nailun lagad ako man alam rin. Baka maglamok ka naman dyan. Bakit? Yan. Ito na, pati ang nabubuan. Mga kasinag. Mga kasinag, ang ganda ng camera. Kita niyo oh. Tingnan niyo naman oh, napakalinaw. Ayan mga kasinag oh. Ang ganda. Oh, di ba? Ito yung ikalawang drone natin mga kasinag. Ito 'yun. Kababa pa nga doon kayo. Kawon. Ito na. Sa kawang pa ikuton. Mana, sadit-sadit na. Tapos yung nahulog sa salahon. Maliit na natin mga kasinag oh. Grabe ng taas. Pataas-taas mo ganang camera. Garagam-gam. Yun oh. Okay. Grabe oh.
Tingnan nyo, makikita nyo mga kasinag ang palayan, oh. Grabe. Oh, daming tubig. Oh, kita nyo yan? Gandang paliparin, no, pagka ganito na walang hangin. Okay. Pangalawang palipad. Pupuntahin naman natin doon sa kabila. Ganda, oh. Ayan na. Baba. May durus-durus lang eh. Hindi electric pan pag banggi. Pwede pa may electric pan mo pag nag-iinitan ka. Pwede yan doon. O, si Kuya Adi nga. Punta si Uncle Ate. Ilang taon mo sa ilang taon mo sa iyo. Doon mo dapat si Uncle Adi. Ito oh. Tapos makansilo kasi ading mahulog sa ulo. Tapos na ako anong video pang drone. Ano da? Range limit. Ano muna si 30 meter. Pag ano naman pala, nag-ano ma. Pag bago pa lang, hindi ko pinapalay na masyado. Mahirap. Oh, dalawa lang yung battery. Baka mapalabo ka naman. Ubar na lang. Mag-isog-isog ka, Igdi. Okay na? Sige. Yan. Mag-isog ka. Ayun mga kasinag, sobra akong natutuwa kasi napakaganda talaga ng kuha ng camera na ito. Kaya idol, maraming salamat sa nagbigay sa akin ito, sa nag-sponsor nito. Thank you so much po talaga idol. Ipatayin ko muna yung video ha. Kasi nung pinalipad ko, tiningnan ko mga kasinag dito sa sa monitor, napakaganda ng kuha ng video nito mga kasinag. Hindi ko pa nilagyan ito ng memory card mga kasinag sa loob. Dito ko na lang ine-record sa cellphone ko yung
nakukunan nito, yung nakunan nito sa taas na video, naka-record naman sa cellphone, kaya hindi ko muna siya nilagyan ng memory card kasi wala naman akong extra na memory card mga kasinag. Kasi pagkasira ang anong battery ng GoPro, sumunod na araw mga kasinag, yung isa kanumang memory card nagpipild na siya, yun ang nasira. Kasi dadalawa lang naman ang memory card ko, nasira. Nakabili naman akong memory card sa online, dalawa, kaso lang mga kasinag, nag-corrupt. Kaya sayang lang bili ko, nasa 1,400, dalawa yung bili ko eh. Kaya isa lang ang memory card ko ngayon mga kasinag. Kaya pasensya na kayo ha, hindi ko muna ilagay siya ng memory card. Dito ko muna kukunin yung video sa monitor nitong cellphone. Maraming salamat po talaga mga kasinag. Lalo na sa ipinagkalob nyo sa aking drone na ito. Sinubukan ko ngayong paliparin mga kasinag kasi nga ilang araw nang nagpaparaulan, tapos wala akong content ngayon. Sabi ko, siguro panahon naman na para mapalipad ko itong isang drone na ito. Kasi nung nakaraan, kalimitan na pinapalipad ko yung isa lang. Ngayon mga kasinag, sinubukan ko na ito. Kaya, thank you so much talaga. Ang ganda! Wala akong masabi mga kasinag. Ang ganda ng camera, napakalinaw. Ang ganda pati niyan lumipad mga kasinag. Napakaswabe at napaka-smooth nung lipad niya. Hindi kagaya nung isa na malikot, mahirap kontrolin. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa nagbigay nito. Idol, maraming salamat po talaga. Saka pala mga kasinag, napakaganda nitong paliparin kasi napapa-steady ko siya. Sa ganito sa tapat ko, napapa-steady ko siya. Tapos nahahawakan ko, hindi kagaya nung isa, ang likot, ang hirap kontrolin mga kasinag. Kaya natutuwa ako ng marami. Alam ko na kung paano paliparin to, pati yung isa mga kasinag, pero kulang pa, marami pa akong dapat pag-aralan kasi hindi pa ako expert mga kasinag sa pagpapalipad ng ganitong drone. Kaya marami pa akong dapat pag-aralan. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa lahat-lahat na nagtitiwala at nagsusuporta sa ating YouTube channel. Kahit wala si Bagwis mga kasinag, sinusuportahan nyo pa rin ako. Kaya nagpapasalamat po talaga ako ng marami sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers. Malapit na tayo mag 60,000 subscribers mga kasinag. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe naman mga kasinag at suportahan nyo rin ang aking Facebook page na Imboy Oragon. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Bye-bye!